So, ayan. Kami ay nakarating dito mga kalola sexy sa Kailaway. Ayan dito. Kami sisimba muna. Kami napunta sa kapitan dito ng Kailaway. So, kami ay sisimba muna. So, napakaganda. O, diba? Another vlog mga kalola sexy. Ang lamig dito. Kaya sabi naman taga rito, sila ay mababaguhan pagka sila ay pinaalis. So, ang ganda ng sound. Pasok tayo sa loob. Ito yung palabas. Oh. Ito yung mga kapaligiran. Ayan, pasok muna tayo sa loob.